وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى رَسُولِ اللَّهِ وَعَلَى آلِهِ وَأَصْحَابِهِ أَجْمَعِينَ Ama baad, assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Mga minamahal kong mga kababayan, kapwa filipino, saan mang dako sa diigdig, naway daratnan kayo ng mabuting kalusugan habang nakikinig sa panayam kong ito at uh, sa araw na ito ay nais kong bigyan ng kasagutan ang tanong ng ating kababayan ay patungkol po sa nagiging usapan ng kanyang asawa. Siya po ay isang Muslim at ang kanyang mga kamag-anak ng kanyang mga ng kanyang asawa ay hindi po Muslim at nagtatanong siya sa akin uh, Ustad, paano ba ipaliwanag ang nakasulat sa Roma 3.22 Okay, so para malaman natin kung ano ang nakasulat sa sa Roma 3:22, uh, babasahin po natin sa ating Biblia. Ang pagpaliwanag po natin sa mga kasagutan mga kapatid ay ginagamit ko po ang Biblia at ginagamit ko rin po ang Quran. Bakit? Kasi sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na manawagan ang mga Muslim inutusan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manawagan ang mga Muslim sa Ahlul Kitab sa mga Hudiyo at mga Kristiyan, Kristiyano para pag-usapan ang mga bagay na kapwa pinaniniwalaan. Okay, so ang binasa ko dito sa Quran ay pinaniniwala, pin, pinaniniwalaan ko dahil mababasa din po dito sa sa Quran. Hindi ibig sabihin na kasi may mga bintang na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kumopya sa Biblia hindi po paano makakopya ang tao na no read no write din sa kanyang kapanahunan hindi rin siya nagbabasa ng mga aklat ng angkan ng kasulatan dahil no read no write nga siya so kung ano lamang ang inireveal sa kanya ng dakilang tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala yun po ang nire-recite niya sa kanyang mga apostoles sa kanyang mga sahaba at ang kanyang mga sahaba sila na yung sumulat hanggang sa loob ng 23 years na tinanggap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga revelasyon mula kay Allah Subhanahu wa taala at nabuo siya bilang isang buong mushab. tawag sa aklat mushaf din ang loob yun yun po yung Quran so sana naunawaan po so sabi ni brother uh, Yusuf sabi niya paano nga po ustad ipaliwanag ang nakasulat sa nakasulat sa Biblia sa Roma 3.22. So, ito po yung nakasulat. Pinawawalang sala ng Diyos ang lahat ng nananalig kay Kristo sa pamamagitan ng kanilang pananalig sa Kanya, maging hudiyo at mga hintil. Okay, so pinana, pina wawalang sala ng Diyos ang mga nananalig kay Jesus Christ. Peace be upon Him. So, ngayon, para maunawaan po natin yung detalye ng mensahe pong yon kung bakit pinaniw yung pinana, pinaniniwalang sala ang mga nananalig kay Jesus Christ. Peace be upon Him. Babasahin po natin sa sa Lucas 24:19 sa Biblia po sa Lucas 24:19 Okay so ito po yung nakasulat sa Lucas 24:19 Anong mga bagay tanong niya So tinanong si tinanong ni Jesus ang mga tao na nag yung ang sa ang po dito ay ang mga tao ay nag-usap-usap at tinanong sila ni Hesus at sumagot sila tungkol kay Hesus na taga Nasaret isang propitang makapangyarihan sa gawa at salita maging sa harapan ng Diyos at ng mga tao okay so dito kung ating unawain mga kapatid, ang mga tao, ang mga Israelita at yung mga hintil sa kapanahonan ni Jesus, kung sila po ay maniwala at mananalig kay Jesus, kay Jesus Christ, peace be upon Him, ang kanila pong mga kasalanan ay ipawalang bisa ng dakilang tagapaglikha. Dahil nung hindi pa sila dinatnan ng mga propita, ang kanilang mga gawain ay taliwas sa mga alituntunin na, na ipinasunod sa kanila ng mga naonang propeta kay Jesus Christ. Okay, so kaya nga po si Jesus Christ ano ang katunayan nito? So puntahan muna natin ang katunayan na si Jesus Christ bilang propeta kasi bakit uh, babasahin natin ang Quran? Dahil sa mga kapatid nating mga hindi pa Muslim, kahit hayag dito sa Biblia na sinabi na si Jesus Christ ay isang propeta, pilit pa rin nilang ginagawang Diyos si Jesus Christ. Kaya uh, tingnan natin sa basahin natin sa Quran kung ano ba talaga ang tunay na kalagayan ni Jesus Christ para lalong maunawaan natin ang kanyang katauhan. So, basahin natin sa Suratul Maida, verse 75. Okay, so, dito sa Suratul Maida, sa Quran, sinabi dito ni Allah subhanahu wa ta'ala, kasi kwento, ang Quran po mga kapatid, ito ay kwento, salita ni Allah na ibinigay kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay. Anong nakasaad dito? ang Mesiyas, Jesus, ang anak ni Maria, ay hindi higit pa sa isang sugo. Marami ng mga sugo ang pumanaw ng una pa sa kanya. Ang kanyang ina na si Maria ay isang sidika. Alalaong baga siya ay mananamplataya kay Allah nang may ganap na pagtitiwala sa kanya at siya ay naniniwala sa mga salita ni Allah at sa kanyang mga aklat. Sila ay kapwa makain ng pagkain na katulad ng iba pang tao, subalit si Allah ay hindi kumakain. Pagmasdan kung paano namin ginawa ang mga katibayan, aral, kapahayagan, tanda na maliwanag sa kanila, magkagayon man pagmalasin kung paano sila napaligaw ng malayo sa katotohanan. So, sino lang yung nailayo sa katotohanan? Yung mga tao na hindi naniniwala sa direct na sinabi ng Diyos sa mga tao, bagkos doon sila kumukuha sa mga teksto sa Biblia na hindi malinaw. Ibig sabihin, yung hindi malinaw ah. Kung bakit nagkaganon mga kapatid na... Maraming teksto sa teksto sa Biblia na hindi malinaw. Bakit nagkasalungat ngatan ang pananamplataya ng uh, mga kapatid nating nasa Christia, Christianity, sa Christendom? Dahil ang Biblia po ulitin ko, 40 authors ang sumulat po nito. Iba-ibang talino, iba't ibang pananaw sa buhay. Kaya hindi puro ang kanilang uh, isinulat kaya nagkaroon ng loopholes kaya kung bakit ang mga tao na nagre-research patungkol sa kabilang buhay dito lang kukuha talagang maligaw nga po. Pero uulitin ko dito sa dito sa malawlating Quran, isa lang po ang author. Ang author po nito after na ibinaba ni Allah Subhanahu wa Taala ang revelasyon kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ito po yung si Muhammad po ang author po nitong Quran. Pero ang salita dito na naisulat ito po ay salita ng Diyos. Okay, so maliwanag na po mga kapatid na pinatutuhanan natin na si Jesus Christ maging sa Quran at sa Biblia, siya po ay isang propeta. Okay, So kung propita si Jesus, saan po siya itinilaga? Kasi ang mga propitan, noong um, unang panahon po mga kapatid ay itinilaga sa kanilang mga bayan, sa kanilang lugar, sa kanilang angkan. Okay, so basahin natin sa Mateo 15.24 na naman dito sa Biblia. Mateo Okay, so dito sa Matthew 15.24, sinasabi dito, Sumagot si Jesus sa mga tupang nangaligaw sa sambayanan, na, sa sambayanan ng Israel lamang ako isinugo. Okay, so si Jesus pala ay isinugo lamang sa sambayanan ng Israel, sa mga naligaw na tupa sa bayan ng Israel. Okay, so bibigyan ko kayo ng Uh, kunting kwan, kunting paliwanag kung bakit naligaw ang mga Israelita. Ang pagkaligaw ng mga Israelita mga kapatid, kagaya rin sa pagkaligaw ng mga Pilipino after na ang Romans dumating sa Pilipinas, ang mga Kastila na nagdala ng pananamratayang Romans. Naligaw. Dati ang mga Pilipino, lahat by history, mga Muslim na bago pa dumating ang mga Kastila. Pagdating ng mga Kastila, nagiging alipin at talo sa digmaan ang mga Muslim, doon na ini-inject ang pananampalataya ng tatlo ang Diyos, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Sa Israel din mga kapatid, after na nawala na ang mga propita, nawala na si Moses, si Aaron, at yung uh, sumunod na mga propita sa kanila, ang Israel ay nagiging aliping muli ng Roman Empire. Sa katunayan, bago isinilang si Jesus Christ, ang hari ng Israel ay si King Herod. Nang marinig ni King Herod na isisilang ang batang uh, maghahari ng Israel, anong ginawa ni King Herod? Pinagpapatay ang mga bata mula dalawang taon pababa. At alhamdulillah, hindi nila napatay si Isa alayos isa alayhi salam, alayhi salam dahil siya ay nga ng dakilang tagapaglikha. So, yung pananamplataya nila na tauhead yung naniniwala sa nag-iisang Diyos na tunay ng maling pananamplataya, yung pananamplataya na kagaya rin sa pananamplataya na niyakap ng karamihan sa mga Pilipino doon sa atin sa Pilipinas. So nakuha mo? Nakuha po ninyo mga kapatid? Kaya ligaw sila. Kaya sabi ni Jesus Christ, siya ay ipinadala sa mga naligaw na tupa sa bayan ng Israel. Okay. Ang tanong dito, bilang propita si Jesus, nagdala ba siya ng bagong batas? Bagong batas, mga kapatid? So, dito, papagsalitain po natin ang Biblia. So, basahin natin sa Matthew 5, 17, saka sa 5.19 Mateo 5.17.19 Okay, so anong sinabi dito ni Isos? Sabi ni Sinabi ni Isos alay salam Huwag ninyong akalaing na parito ako upang pawalang bisa ang kautosan at ang aral ng mga propita na parito ako hindi upang pawalang bisa kundi para ipaliwanag at ganapin ang mga iyon tandaan ninyo ito. Magwawakas ang langit at ang lupa, ngunit ang kalitliitang bahagi ng kautosan ay di mapawala ng bisa hanggat hindi nagaganap ang lahat. Okay, so malinaw mga kapatid. Sinabi ni Jesus sa inyong Biblia na hindi si Jesus pumarito sa lupa para baguhin ang mga kautosan ng mga naunang propita sa kanya. Okay, so marami pong violation ang mga nangulo ng mga simbahan sa atin sa Pilipinas. Bakit? Dahil ang mga pinagbabawal sa lumang tipan ay pinahintulutan nila at sinabi na yun ay pinahintulutan na sa kanila sa New Testament. Pero pag hingian ng dalil kung sa tagalog pa evidence ay walang maipapakita na maliwanag na salita kung hindi kuan yung salita sa biblia na hindi talaga direct na sinasabi okay so naunawaan na po natin mga kapatid so ngayon punta po tayo sa sa Juan 14 size kung ano ang sinasabi ni Jesus. His... Pakinggan po ninyo dahil kontrobersyal po itong babasahin ko, dahil na misinterpret po ito ng karamihang mga kapatid nating hindi pa Muslim. Sabi dito ni Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Tinanggihan ba ito ng mga Muslim mga kapatid? Hindi po. Bakit hindi tinanggihan? Dahil ang mga Muslim naniniwala na ang lahat ng mga propita, sila yung daan, sila yung katotohanan, sila yung buhay. Walang makakapunta sa paraiso kung hindi susunod sa alituntunin sa batas na dinala noong propita na yon sa kanilang sa kani mga kapanahonan. So, Nakuha po ninyo mga kapatid? Nakuha nyo po? So brother Joseph, nakuha po ninyo? So ang lahat ng mga propeta, sila yung daan, sila yung katotohanan at sila yung buhay. Kaya tama yung sinabi sa taga Roma. Sa Roma 3:22 na sinabi na pinawawalang bis sala ng Diyos ang lahat ng nananalig kay Hesus Kristo sa pamamagitan ng pananalig sa kanya. Kasi pag nananalig ka ni Hesus sa kanilang kapanahunan, halimbawa, kabayan, kung buhay ka sa kapanahunan ni Hesus at talagang religious ka at yung religion na iyong sinunod, yun yung religion na ligaw dahil iniwanan ng mga Israelita yung Torah. Hindi na nila uh, pinag-aralan ang Torah. Ang mga scholar ng mga Israelita, yung mga Hudiyo, gumawa sila ng sariling aklat na Talmud. So, naligaw sila. So, kung ikaw sa kapanahonan na yun, religious ka, hindi ka talaga maniwala kay Jesus Christ maliban lamang kung gabayan ka. Kaya nagkaroon ka ng malaking kasalanan. Kasi nagsishare. So, anong kasalanan yon Yun ang kasalanan na walang kapatawaran, mga kapatid. Yung maniwala ka sa iba, maliban sa dakilang tagapaglikha na si Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. So, dahil doon, pag makinig ang mga tao sa kapanahonan ni Jesus kay Jesus, magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Bakit? Makilala na nila ang nag-iisang Diyos na tunay. At kilala ni nila si Jesus na sugo, therefore, sundin nila ang turo ni Jesus. Dahil ang turo ni Jesus, dahil si Jesus, sa panahon na yon siya ang daan, siya ang katotohanan, at siya ang buhay. Ganun po ka simple yon. So, punta po tayo sa Quran. May babasahin po ako Uh, talata sa Quran kung ano ba ang kalagayan ng mga apostolis sa kapanahonan ni Jesus at si Jesus uh, Basa po tayo sa Quran uh, chapter 3 verse 52 Medyo pasinsya na po kayo na medyo mahaba-haba Gusto ko sanang iksian ang video pero hindi talaga kayang paiksiin So sinabi dito at nang mapag-alaman ni Jesus ang kanilang kawalan ng pananamplataya, siya ay nagsabi, Sino baga ang aking makakatulong sa kapakanan ni Allah? Ang mga apostoles ay nagsabi, Kami ang mga tagatangkilik katulong ni Allah. Kami ay sumasamplataya kay Allah at ikaw, Jesus, ay nagbibigay saksi na kami ay mga Muslim na tumatalima kay Allah. So, nakita niyo po, ang mga apostolis ni Jesus ay mga muslim. So, anong ibig sabihin doon? <coughs> Yung sumusunod, sumusuko, at tumatalima sa kagustuhan ng tagapaglikha. Kaya, after kay Jesus Christ, uh, hindi ko na lang basahin ang aya, ay maliwanag na sa... Gospel of Barnabas, <coughs> binanggit doon ni Jesus na ang susunod na propita sa kanya ay magangalang Ahmad. At sa Injil naman, sa Quran, binanggit din na ang susunod na propita sa kanya ay Ahmad. So, Ahmad, yun po ang pangalan ni Prophet Muhammad. Okay? So, saan ipinadala si Prophet Muhammad? Sa specific ba na lugar ng mga Arabo lang? Hindi po. Siya ay ipinadala Rahmatul Alamin, awa ng sang katauhan. Kaya, after ni Jesus Christ, <coughs> after ni Jesus Christ, ay si Muhammad na po ang propita. Dahil siya ang propita, after sa panahon ni Jesus Christ, ano siya? Siyana na naman ngayon ang daan, ang buhay, ang katotohanan. Walang makakarating sa paraiso kung hindi susunod kay Muhammad. Okay? So ngayon mga kapatid, kung mag-research po kayo, bibigyan ko kayo ng kona, bibigyan ko kayo ng tip paano mag-research. Pag nag-research kayo, huwag kayong magbasa lamang sa isang aklat magbasa rin kayo ng ibang aklat. Paano? Paano yung research? Pag nag-aral kayo, halimbawa nag-aral kayo ng gagraduate kayo ng baccalaureate, mayroong BB thesis, pag nag-research, maraming aklat na source sa iyong research para kapanipaniwala. Lalo na pag nag-master po kayo, yung thesis mo, kailangan marami kang source sa iyong research o pag nag ka sa dissertation mo, kailangan na maraming kuan, marami kang binabasa na source para sa iyong magiging conclusion. Mga kapatid, ang pinag-uusapan po natin ay kabilang buhay. Alam ko po na ang kaligtasan ng Christianity ay ganito, yung patungkol sa pagka pako, pagka matay, at pagkabuhay muli ni Jesus Christ. Naniniwala kasi sila na si Jesus Christ ay naipako, namatay, at inilibing at nabuhay muli. Hindi po. Mali po kayo. Dahil sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, bilang pangwakas, sinabi ni Allah, at sila, ang mga hindi mananampalataya, ay nagbalak, nagbalak na patayin si Jesus at si Allah ay nagbalak din at si Allah ang pinakamahusay sa lahat na nagbabalak. Okay. So napatay ba nila? So puntahan natin sa Suratul Nisa verse 157. Dito po si Brother Ahmad Barcelon yumakap sa Islam noong nabasa niya ito. Sa Suratul Nisa uh, 157. Nung nabasa niya na hindi namatay pala si Jesus, ay talagang Uh, iniwanan niya ang kanyang pananampalataya dahil pag mapatunayan na hindi na ipako at namatay si Jesus ay useless ang pananampalataya ang Christianity. So ganito po ang sinabi ni Allah. At sa kanilang pagsasabi na nagpapaparangalan, aming pinatay ang Mesiyas na si Jesus ang anak ni Maria, ang sugo ni Allah, datapuat siya ay hindi nila napatay gayon din naman siya ay hindi nila na bayubay sa krus datapuat ang nailagay na lalaki ay kawangis ni Sos at kanilang napatay ang lalaking ito at ang may pagkakahidwa o ibang paniniwala rito ay puspos ng alinlangan na ang kaalaman ay walang katiyakan wala silang sinusunod maliban sa kahaka sapagkat pagkat ng siya, si Jesus, na anak ni Maria, ay hindi nila napatay. Okay, so hindi po napatay nila si Jesus, mga kapatid. Kaya, anyayahan ko po kayo sa Islam. Pero sa Islam po ay wala pong kwan wala pong sapilitan sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala na no compulsion in religion wala pong sapilitan kung maunawaan so alhamdulillah makamit mo po ang tagumpay pero pag hindi mo maunawaan at i-reject mo ang ayas sa Quran ay talagang sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala dito na Uh, sino man ang tumatanggi sa mga versikulo, mga aya na naisulat dito ay talagang malaking pagkaligaw, nandoon po sa malaking pagkaligaw Kaya uulitin ko po mga kapatid, bilang Muslim, ako po ay sumasaksi na walang ibang Diyos na karapat dapat sambahin maliban kay Allah at ako ay sumasaksi na si Muhammad ay kanyang sugo at huling propeta at ako ay sumasaksi na si Jesus na anak ni Maria sugo at alipin ni Allah Subhana kalawa bihamdik Subhana kalawa bihamdika Asyadu Allah ilaha wa atubu ilaik صالحا وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ